Gagawin nga natin ang isa sa mga pinakamasarap na putahe naming mga Ilocano. Ang pinakasolid na ata-ata. Hilaw na laman at atay ng baka. Alright. Kailanganin natin ng fresh na lumo, atay at yung papait. Nalis ko lang yung litid, saka natin hiniwa ng maliliit na maninipis. Hinaluan ko rin pala ng konting atay para swabing-swabe yung atake. Titimplahan na natin ng sibuyas, sili, onion leaves, asin at paminta. At meron ka ng ata-ata, itsura pa lang nakakatakam na, diba? Ay teka lang, kulang ng papait boy. Yan na, kumukulo na siya, ang tinatawag niyong taki-taki. Pero para sa aming mga Ilocano, napaka-quality. Kulay matcha pero talagang napaka-charap. Alright. Sinagat or drain natin para siguradong smooth ang ating ata-ata. Dagdagan lang natin ng konting suka, saka natin hahaluin ng may kasamang pagmamahal. Nabitin nga ako sa papait kaya dinagdagan ko pa. Medyo malakas yung amoy, nabangsit, sumamit. Alright. Depende na rin sa panlasa nyo kung gusto nyo ng may sipa ng pait. Damihan nyo ng papait. Kung may gout ka, magpas ka muna. At okay na ang ating ata-ata or kilawin na karni ng baka, laman at atay. Napakasolid nitong pulutan at pwede ring umagahan. Isang recipe na pinagmamalaki naming mga Ilocano, wala na naman ako masabi kundi alright.